kung lahat ng mayor sa buong Pilipinas sasabihin sa kanila yon, kakandado natin yung fire station sa buong Pilipinas. So, magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Nag-alboruto sa galit itong si Senator Alan Peter Cayetano sa mayor ng Makati City na si Mayor Abby Binay. Bakit ka ba? Imagine mo, mga kababayan po natin, bago mag Pasko at bagong taon, o lagpas pa bagong taon, January na, ay nakapadlak ang isang fire station. Alam naman po natin, maraming paputok, maraming parte, which is minsan ay nagkakaroon ng sunog. Paano makaresponde ang isang fire station kung ipinadlak ng isang mayor ng Makati? Kaya nga naman mukhang magkakaroon ng Senate investigation sa mga pangyayaring ito. Para sa kaunting briefing lang sa mga viewers po natin na walang idea, bakit nga ba pinadlak ng mayor ng Makati ang isang fire station na under sa Tagig. Kasi nga, mga kababayan po natin, itong dating imbo na tinutukoy ni Senator Alan Peter Cayetano ay dating under ito sa Makati, na isa sa lugar na pinag-aagawan ngunit kalaunan ay ibinigay nga o nagdesisyon ng Korte Suprema na ito ay sakop pa ng Tagig. Pero yung mga dating pasilidad dyan ay pagmamayari ng Makati. So siguro hindi nagkaintindihan, hindi pa rin na-turn over ng maayos. Abay, itong si Abby Binay na inaakala niya, ipagmamayari niya itong mga pasilidad, pinipersonal ang mga pangyayari. E kung tutuusin, pagmamayari yan ng gobyerno, mayor ka lang. At pagmamayari ng taong bayan yan, kailangan yan magservisyo. Either sa Makati man yan o sa Tagig man yan. Dahil yan ay kailangan ng taong bayan, lalong-lalo na pagka nagkasunog. Paano makaresponde na kapadlak? Diba? So ito yung inaalboruto ngayon ni Senator Alan Peter Cayetano, mga kababayan po natin. So what's the issue, no? The issue is that the people of Embo and Tagig were put in grave danger nung Christmas Eve until now because kinandado ang mga fire station. Uulitin ko po, ha? Napaka-delikado na nangyari na inabando na ng Bureau of Fire ang mga mga fire station sa Embo barangays. So yan, so grabe, ano, mga kababayan po natin. So ibig sabihin, kailangan nilang managot dahil inabando na nila ang kanilang trabaho dahil nga ba sa utos ni Mayor Abby. Kung ganon, dapat managot din ito, itong si Mayor Abby Binay, kung ginawa niya ito, mga kababayan po natin. Kailangan umaksyon ng DILG dito. So ano ang ginagawa ni Secretary Abalos patungkol sa isyong ito? Ito ay talagang masasabi po natin na national security. Dahil yan ay pangangailangan ng taong bayan. Isa yan sa ating para makonsidera po natin na law enforcement. Makonsidera po natin yan na talagang pangangailangan ng taong bayan. Dapat nga 24/7 nakabukas eh. If in case of emergency, sino magre-responde? Pinadlak. Ang topic natin ngayon. So, nung December 31, nakakandado na pala ang mga fire station. Wala tayong kamalay-malay at alam po naman natin, red alert kapag ka December 31 dahil maraming gumagamit ng mga paputok. So let's take a step back. During the budget hearing, pinatawag ni Secretary Abalos ang lahat ng mga opisyal, ang head ng Philippine National Police, ang head ng BJMP, ang head of Bureau of Fire, na pagkasundoon doon na as of December 1, itra-transfer na sa Tagig ang jurisdiction ayon sa Supreme Court decision. Na-delay yan ng konti, and then afterwards, ang Supreme Court ay naglabas ng resolution that starting January 1, 2024, sa korte na ng Tagig. So magpapasalamat muna ako. I'd like to thank the Supreme Court for acting very judiciously, for really looking at all the issues. I'd like to thank Secretary Benhar, although spirited ang aming pag-uusap. Kanina, yung resolution neto, I think, will be resolved, sabi niya, within the hour. But I am very, very disgusted and very, very upset with the Bureau of Fire
And I promise all of you, I will get to the bottom of this. Hindi pa tapos tong issue na to. Bakit po? I told everyone that January 1, first day na bumalik ang mga EMBO sa Taguig after decades. So symbolically, physically, maganda naman na makapasyal kami ni Lani. So inimbita kami sa West Rembo at Comembo, nag-boodle fight tayo sa mga pulis. Pagtingin namin, same compound, nakakandado ang fire station. Tapos sa harap po nung isa, ay meron pong magulang na pumunta sa amin na may namatay sa kanila kasi 45 minutes daw, naghihintay ng ambulansya. Wala daw driver yung ambulansya ng barangay. So, you know, napakahirap na New Year. Tapos isipin mo, ambulansya lang, walang nakahanda. Then hindi nagpakita yung kapitan. Pagkatapos, magkatabi, police at saka fire station. Yung police, kompleto, maganda turnover. Tapos yung fire station, wala. E paano kung nasunugan? So, nung January 2, I called up right away the director ng fire at sinabi ko sa kanya, "Sir, ano ba itong nangyayari?" So, sabi niya, I'm very emotional about this kasi can you imagine kung may sunog na nangyari dyan? Hindi lang po yung mga gamit, yung buhay ng mga tao. Many of you know, di ba, that for several years, naging mission ko yan na pasyalan yung mga nasunugan and kahit pa paano matulungan, but also to advocate two things. Na magkaroon ng fire prevention and then mas ina-advocate ko nga na automatically masama sila sa 4Ps. Okay, so January 2, pinangako sa akin nung director that afternoon, tatanggalin yung kandado at papasok na ang Bureau of Fire. Ano po nangyari? Pag-check ko kanina, wala pa rin. Kahapon, nagmi-meeting daw sa City Hall ng Makati. So when I talk to Secretary Benhar, ang sabi daw ni Abby Binay, Mayor ng Makati, sila may-ari nun. Mga kababayan, it doesn't matter kung sino may-ari. Unang-una, under contention pa yan, pagka-proclaimed land yan, kasi nga may Supreme Court decision. That's a separate issue. But eto po yung issue. When you're in possession of a property, hindi ka pwedeng paalisin lang bigla-bigla dyan. You need to be evicted. And they cannot evict you unilaterally. Kailangan yan may court order pag hindi ka pumayag. So halimbawa, nagre-rent ka ngayon. Diba? Hindi pwedeng pagbalik mo, nakakandado ka na. Diba? Ang kailangan dyan, give me a second po, dahil talagang, you know, give me a second po. You know, naawa talaga ako sa mga tao, isipin nyo po kung nagkaroon ng sunog dyan. I haven't been this upset in so long, no? But, can you imagine po, no? Anyway, kung ikaw po ay nagrarenta, pag uwi mo, ayaw na nung may-ari na nandun ka, hindi pwede ikandado yan. Ikaw ang may possession. Susulatan ka muna, i-demand ka muna na magdi-demand letter na umalis ka na. Grabe ano mga kababayan po natin. Napaka-selfish itong mayor ng Makati. Ano? So iniisip lang niya ang kanyang sariling sabihin natin na sariling kapakanan lang o parang sinasabi niya kasi dito na sa akin to, so walang pwedeng gumamit. Hindi, public servant ka eh. Kahit ano pa ang mangyari, dapat priority ang sabihin natin ang kapakanan ng taong bayan, kapakanan ng tao na nangailangan. Grabe ano, grabing pamumulitika nitong ni Mayor Binay. Hindi ka pumayag at may dahilan ka, pupunta sa korte. Ano ginawa ng fire chief ng Makati? Umalis, kinandado, hindi hintay yung Taguig na lumipat. Ano ginawa ng regional director? Ano, natutulog sa pansitan? Wala naman na coordination dyan? So isipin mo, January 1, buti na lang walang nangyaring sunog dyan. Tapos ngayon, anong date na ngayon? Asinko na. So nagpapasalamat ako kay Secretary. Yan talaga, God is good. Kasi
dahil nakapadlock itong mga police station, itong mga fire station. So, walang sunog na nangyari. Kasi kung nagkasunog, edi wala, ubos. Siya daw mismo pupunta, tatanggalin nila yung kandado, papapasukin na nila. But you know, I'm going to get to the bottom of this. Hindi acceptable sa akin yan. We are a nation of laws, not of people. Hindi naman porke sabihin ng isang mayor na sa kanya yan o sa kanila yan, siya na matutupad. Eh, so kung lahat ng mayor sa buong Pilipinas sasabihin sa kanila yon, kakandado natin yung fire station sa buong Pilipinas. So isipin nyo po, simula 31 hanggang ngayon, nakakandado. Tapos nasabi, huwag mag-alala. Sa SM Ora daw, may truck. Bakit? May tulugan ba doon? Lahat ba ng mga bumbero pwedeng matulog doon? Meron bang sasalinan ng tubig doon? Lahat ba ng equipment nandyan? Pambihira naman kayo. Nakita nyo naman po yung issue sa health center. Sabi po nila sa September 30, October 1, palitan na. Ang tagig, binid out na yung mga equipment. Handa na yung mga doktor. Biglang sasabihin kay Secretary Herbosa, wala kayong magagawa. O, nagalit ba kami? Hindi, nag-provide kami ng mga doktor. Si Mayor Lani nag-double time, naghahanap ngayon kung saan mga lugar kasi devolved yon. Hindi naman inagaw forcibly yung mga lugar. Pero kasi kung may sakit, meron naman kami mga ospital at saka meron naman pong ambulansya. Pero sa nasunugan, it will take what, 10, 15, 20 minutes from SM Ora to get to the EMBOS, papabayaan nyo? E kung may bata dyan, kung may matanda, anong mangyayari sa kanila? Diba, ano bang tingin nyo sa gobyerno? Mga hari tayo? Ano tingin nyo, reyna si Mayor Abby na kung ano na lang sabihin, bahala na tao, bahala na si Batman? Paano kung nasunugan dyan? Hindi ko talaga po maintindihan bakit po na sa lahat ng kapangyarihan na nasa gobyerno, ganito nangyayari. Samantalang very, very clear ang Supreme Court decision, very, very clear din lahat ng issue sa pagmamay-ari ay pag-uusapan. Kung yan ay Makati talaga, babayaran. Kung hindi Makati, hindi. Pero dapat hindi maantala ang public service. Ngayon sinasabi, pag walang yellow card, hindi i-honor na sa ospital ng Makati na nasa loob ng Taguig. Paulit-ulit si Secretary Herbosa nung bago siya ma-confirm, huwag kayong mag-alala, ina-nationalize natin yan. Pag hindi sila mag-agree, ina-nationalize. Nung nakausap ni Senator Pia ngayon, ano sinabi? Baka daw siya madimanda ni Abby Binay. Alam nyo, kung takot kayo, manilbihan sa gobyerno, mag-resign na lang kayo.